Maglulusong na kami guys. Paglusong sa baha. Di ba yan yung nakam? Kaya na. Matulak ang suka do, lipot-liwat. Pero, ano ko ba meron? Okay guys. Mga pinayananam, katawa-tawa kay Hindi na kami dide. alas 9 ng oras. 9:44. 9:44. Nakatawid na kami. Adi na kami sa Simura Bridge. Grabe. Grabe ng kulba. Pagtabok. Wala na naman kami Juhi. Ano na videohan mo? Nabidyohan ko. Grabe ng kulba kay halarim pa talaga, patuhod pa. Mumpay na lawaray tirik. Adi na kami guys sa Simura Bridge. Yan. Dirikit ka magpapas ko sa kuan, dalan. Piraw kita yan na. Piraw kita yan na guys. Okay guys, maulad to. Anamo journey. Siko, naman ba siya? Pag-ipay ni? Sing Shareline. Shareline na dahil eh. Anamo, di ka nga sa pambuhan, tipakadi sa Mapanas. Grabe. Kira ka oras. Wala man alat kami, pa-Manila. Okay guys, kita-kit sa susunod na mga update ng aming buhay na walang kalatoy-latoy. Ay, Bye-bye! bye-bye!